habal. Habal naman eh. Pero namin nagyap. Ang habal. La. Na may tanay gid lagi basa man sa langgaw. Gani wala naman talanggaw da mo no. Hindi man tada pala gamit langgaw.
Bisi-bisihan. Ano to? Pats din na. Ang puro ko yan. Karon eh. Aro tani daw sa ano ko kakita kagapon may pag ano. Pero kagita sa kita ko daw may gakabit sa may mangga. Tigmayon ko lang para dasig maluto. Oh God. Mahibi na lang ko, mana. Buringos. Binlan mo ko na din ha. Bisang gamay lang. Ano? Na-check eh. Ano ang ginagawa? Hindi ko gani, binlan mo ko gani. Is nagkaroon sa bawa ka medyo habal no? Sakay ka series eh. Kakita ka na dampi sa ila ni sa crossing sa may crossing ambos dampi din. May ano no, mini ano, mini chicken racing, kag goat racing. Atay?
gusto. Sa Mina ka pa man to ya, subong ya, sakwan ka na. Sa first class subdivision. Ano ganda ka prepare ba? Pinakilala na mismo sa mga new people sa army. Itadirita ila ang residente sa Cebu and then ang natuhain sa Tagadaman at sa Mayan Southern Negros. So isa ka na to na karon ang ila sa mga identity kaya ang nakilala ka lang to ang uni ang tagda barangay Panlusong at sa Mayan Panwa sa mga Ibig Magdalona. Ito ka na to sa report ni Bomboliani Zil Minago. Bating araw na sa hapon, ang Atalsariang Grandro, diritainhan sa suwatan sa Barangay Promo 2021 ng Bomba Radio and Star FM. Diri sa mga nagahulog sa entry sa Bomba Radio Bacolod, pinagkalat sa mga pilion niya sa gaogol sa 20,000 pesos. Pero man sa no winners ang 10,000 pesos, may tagaogol sa 5,000 pesos. Plus may lima sa mga tagaog na magabato na siyang 2,000 pesos bilang ato ng consolation prize. So pwede pag-ida ka mo nga magpapadala tayo sa mga entries sa salas sa 14 para na sa udo. Dari mismo sa istasyon isang Bumaradi Bacolod sa TBS Development Corporation Building sa Dalang Lacson, Barangay Mandalaga, National del Sang Bacolod. At the more entries you send, the bigger chances of winning. Ay hindi pati kayo nun simultaneously. Dulungan sa 24 ka mga key cities mayroon sa istasyon ang Bomba Radio sa The Star FM na nationwide. Nagpalay kita karoon na nagbatigalan na karoon sa Grandro diri sa Enhance. Susuwerte sa palengke 2021 balde-baldeng kapremyo na may cash siyahan pa. Sige, sa ibang pa ang mga informasyon ka mga balita panwa posible magaluntad dahil samtang nga nagapangalagan ang Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time, 12 minutos na ang nakalikid sa takna sa 8 sa aga. Halos nangyayamasyonal na kahapon ang chairman sa Blue Ribbon Committee, si Senator Richard Gordon. Kadungan sa resumption sa hearing sa iyang komitiba may kantaran sa ginaalikang ng mga overpriced na mga medical supplies na ginbakal sa aton ng national government. Pinaagi sa Procurement and Service Division isang department at budget and management siyang tinalikdan ng atuig 2,000 na biyante. Nagkaganda ko pinadiri sa mga ECA towards the nation na din nakatigayon ni President Rodrigo Duterte. Ang niya kaya Richard Gordon dati sa nga kahapon may ginapong bansa na isa yun bweltanahan man ni Senator Richard Gordon ang ating siya Chief Executive kagit pa ang kontandarin si President Rodrigo Duterte kanya ang perteganing pagdepensa niya sa Anay Pinoro sa Procurement and Service Division si Christopher Lau pagkasunan ining Anay Presidential Economic Advisor na si Michael Baba! Gusto kayo ito. Nami.
Istorya sila. Istorya sila. Kunyada ko na po. Hindi na lang ko makasagot nga kamo ang magatakbo. Diri-diri na po, bisan diri sa Jordan. Ito ay mag-trending na malinting nga kaya sa 2016. Why tagiman kaya ginboto? Ang ginboto pa kaya Senator Stage ko. Pwede siyempre upod kanila. At para sa mga chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, hindi amuni ang presidente nga gina-deserve sa kapalisaring nga concert kita ng mga Pilipino. Because may tamilan na ito, batiaan sa may presidente ang pagdusok nga magpatay ang kapalisaring mga law enforcers. Mga kamuyayaw, kag ang mga tinagkap lang din yung nagatangay para sa isa ka-presidente. Tisaya talaga ako gato ka na lang dahil lao kagayang. Kung panabalon mo nga ini, pamulitika na ng aton nga pagpatigayon isang investigasyon. Tiwataman ko gani na haton siya ng mga madalagan ko. Pinakakaroon siya ng magdalagan. Ikaw, hindi ba lang na gusto mo magpadalagan bilang Vice President? Mr. President, because you do not act like a president. Today I tell you, you are not a president the Philippine people can respect. Nobody talks to you in international conferences because nauna yung reputation nyo sa mga matagura, mapuso, at talagang sinasabi nyo, kill, kill, kill. Kung hindi ko iniligit, sumpak mo sa taong bayan. Hindi ko babayan ang Senado ng Republika ng Pilipinas na inigit ang investigasyon. Galing kami sa ibang patutunguan ng kasinungalingan, ng kabuktukan, ng panggaranggo na pumapatay ngayon sa ating mga kawawan. Pero kayo, Mr. President, I am really sorry for you, Mr. President. Ang pinagtatanggal nyo silaw, may utang na loob kayo ng eleksyon. You are a cheap politician, Mr. President. Cheap politician, as cheap as they come, Mr. President. I'm sorry. And Mr. President, pinagtatanggol nyo siya. Mr. President, kailangan na magpapanggol, binilari yan. Mr. President, pinagtatanggol nyo, pinagtatakpan nyo, Mr. President. Now, Mr. President, wala akong ambisyon. Wala ka, hindi na ako tatakbo, sa totoo na eh. Ayoko na eh. Magsilbi na po kami, kaya huwag niyo ako sabihin na ako mangungulitin kami ito. Wala ako kung plano ngayon. Wala naman ako na ano ito. Ni Senador Richard Gordo ang nakapagpatri sa mga patuskas na galing si President Rodrigo Duterte. Alam mo, hindi nga na napag-untatan why naman hindi untatan na dali sa mga pagkakarada Senior Senador Richard Gordon na ikatatapos sa galing sining sa emotional talk na po ganda ni Gordon ang sining pagkatulog sa luha niya. Nilibigos nga nakita ang ato sa sitwasyon. Ilaban niya sa mga kulturan na to ng mga pigado sa buong natiyara ang COVID-19 na pandemic. Pakita dari, surprisingly, ni Senador Richard Gordon ang ining mga talakyan ng mga executives ng Pharmaceutical Corporation nga ginpakal nila. Pagkatapos nakuha ang ining kontrata nagikanin sa ato ng gobyerno for the purpose of COVID-19 ng mga medical supplies sa tinaligdan ng tuig 2020. Ang senador Salinas, yung tema na ito ay mayara kamo diri isang mayara kamo isang income gaman to. Kasi naman ginabi ang hindi makakabal nga wala sila na ka-income. Kaya billions of pesos ang ining nakuha dari or na-secure sa kontrata
mga litrato sa mga luxury cars. Yung ginabakal sa mga executives sa mga Parmani executives. Si Mohit Dargani is the corporate secretary sa Parmani. Naka-acquire sa Porsche 911 Turbo S. Nakabaloro sa 8.5 million pesos. Iyang utod si Twinkle Dargani. Ang presidente ng Parmani nakabakal sa Lamborghini Urus nga nakabaloro sa 13 million pesos. Hindi ka mo makalusot sa sinidiri kay ilang taon nila to sa may motor vehicle inspection certification. Ang Porsche 911 ni Mohit Dargani registered May 7, 2021. Titriyente may rason na giman kay nga nabakal ni or na-secure ninyong kontrata sa Abril 2020. Wala pa sa isa katuwig halin sa nabakalan ninyo. Siyempre mga gobyerno ba ni gani, in fact si Twinkle gani, 27 years old pa lang niya. 27 years old ang mga income nakabakal sa Lamborghini Urus managabaloro sa 13 million na pesos. At sila naman ang director ining si Lincoln Ong mayara sa Davao ang ginasiling ng mga salakyan. Mga luxury cars sa Banwa mayroon tang Lexus RCF na nagabaloro tang 5.9 million. Porsche Cayenne na VR6 na nagabaloro tang 6.35 to 8.85 million pesos. And Porsche Carrera 4S na nagabaloro tang 13.5 million. Itiligyan niya, Bransad, ba't kamudiri sa nanda sa hearing? Matinawa na ito ginatagdanan sa nga tsansa sa nga senador na mag-explain kung ano kang paano nila na-acquire ang ining mga salakyan. Ganyan, hindi naman kita magkibuti na more than 8 billion pesos ang balor ng kontrata para secure nila nagigat sa aton ng gobyerno. Ang umangkot sa buong banwa. Because, ewan naman ang gidni ang batianan ninyo alam sa Dawadlaw, ang ining Parmali Pharmaceutical Corporation. Ang umangkot sa karaman, ang broker ng Parmali nga na sino o mga mga yara-dara. Ang Parmali Pharmaceutical Corporation, ang ining kompanya na nag-supply sa ato ng gobyerno, sa face mask o face shield, ilan pa ng mga medical equipment na ginbakal sa Department of Health, pinaagi sa Procurement and Service Division sa Department of Budget and Management sa nagligad ang Abril 2020. May ginaimbestigaran na sa mga Bicol City ang ginakaligar nga overbrush na napasyon. Ano kining Parmali nga ini? Sino ang mga reasonably? Saan ni sila gintukot? Batas sa mga dokumento from the Securities and Exchange Commission, ang ining company na rehisto September 4 de 2019. So, timing sa COVID kay Disyembre, Nobyembre na report na dito sa China. Registered September 4, 2019 sa Securities and Exchange Commission. Sa tuwing 2019, zero sales, wala income ang Parmania, and even napareport sila sa kapirtihan na 25,550. Naka-register, liwat, zero sales sa 2019. Kag na-report ang net loss of the company na masakot sa 25,000 pesos. Pero sa tuwing 2020, when the COVID-19 pandemic hit the country, nagtimpook ang sales, nagtimpook ang sales ng Parmali Pharmaceutical Corporation to nearly 7.5 billion pesos. Alin sa pagperdihan nila, meron sila pagperdihan ng 25,550 pesos. Nagsaka ang sales. Siyempre, nila na ito kanimo ang iling ginahatag na pondo sa gobyerno eh. Nag-sale ang sales sa nila skyrocketed to nearly 7.5 billion pesos sa patapos
tuig 2020. Aboning tion, manakasecure ang family sa 8.68 billion pesos na valor sa kontrata with the Procurement Service Division sa Department of Budget and Management, despite the fact sa pihak ng ilang na paid at capital is only 625,000 pesos sa tuig 2019. Nakalaan ka mga kompanya mo ni Subong ang pinaka-kwaro. Perte ang swerte nila bumulit. Swerte nila. Measure mo, perde ka. Pag-end sa 2020, may arak na sila yan ang sales sila 7.5 billion pesos. Tagmaan din maintindihan na naton because sila kanina ka-secure sa sining kontrata. Dati so naging question isang naton ng mga senador. Ano ang basihan sa Department of Budget and Management Procurement Service na inagin naton bisan ang family has no track record. Pagkatapos sining mga kasuktanan with the Department of Budget and Management, naka-generate ang family sa gross profit. Income na nila, ginansya na nila 393 million pesos, kag net income na 265 million pesos tang tuig 2020. Di mga nagahambal ngayon siya, di pa mulit ikalaman na gyapon na. Ang ginapatiga yun sa nila investigation. Kung may mga rason mo na sila kung purpose na nila dra, pamulitika, pamahinan sila kati. Amo naman ginisugong ang malauman na ito kaya October 1, filing na sa Certificate of Candidacy. Ang iba tante lang mga dali ma-explain kung ano giman ang nagkakadapat o sila nga i-explain sa sila mga natungdan ng mga executives. Kalakip na subong si Christopher Lau, dili ka diyo patambong kaya nag-resign ni sa dayon. Si Christopher Lau ang pinuno sa Procurement Service Division tantay maging bakal ang mga medical supplies. Isiling pagigani ni Senador ni Secretary Francisco Duque kahapon, hindi na bakal na lang kami ito sa misal lapit na itong nag-expire ng mga COVID test kit. Nagintanyag pagdaritang Pharmaceutical Corporation sa ting 2020 sa swerte galing gagay nila yata may pharmacy no? Iba niya mga negosyo pero ting pamerdihan nila. So swerte ang nagdadaro dali sa Pharmaceutical Corporation. Siling ganito po ni Secretary Duque. Minakonfirm ko na nagbakal ang Department of Health sa 600 million pesos nga valor sa RT-PCR test kit bisan dali na lang sila mag-expire. Bisan pa nga ang aton nga original request for the agency, mabakal dapat ang iyang shelf life is 12 to 24 months. Dapat ang bakulon naton nga test kit, dose ay ta 24 pa kabulan ang kabuhi niya, hindi pa mag-expire. Nagbakal na kabisan na nag-expire na nga test kit kay talyag na itabon sa pharmacy. That is set to expire in 6 months. Kaya ko lang palangga ng pharmacy nga eh. O tanan siguro nga negosyo. Abo ning income ay suspecting clarify sa mga empleyado. Siyempre mga executive, so dyan mo, bakal pa tayo hindi naman lang yung pag-produce ng ilang operation. Sanirete Lamborghini na sila mo. No? 13 million pesos. Isiling nila diri, ginaprobahan man. Ginaprobahan sa procurement service. Sa Department of Budget and Management, ang ining items from the Pharmaceutical Corporation. Suno or santo diri sa mga dokumento nga gendiskusyonan sa may Senate Blue Ribbon Committee hearing. Diri sa hearing kahapon, sa inspection to sa mga items din-discuss to with the Department of Health. Kasi yung palagpaw pa nila po sa taga-DOH ni Sring Limbervin Tangkintik. Sa inspector ni sila kanya, wakit man sa TDM balwa. Pero timan sila ka
to get them to use them in effect, to know who among the people are infected. Di syempre, dinalik na to kita mo, no? Sige, hindi doon na lang na to, no? Kasi dinalik pa man kita to, no? Bakal ka sa na-test kit mo. Magsiling ni Senator Francis Pangilinan, ang pagbakal po kami na ton in box ni mga test kit nga mas dako pa kita na ton nga masave. Tingnan mo na mag-expire naman yun. Ako man ako naging barasa, wala pa kita nata-kwan, wala pa kita nata-discount, wala pa kita nata-kayo. Although hindi lang ginadari ni Duque, mapakiyag, kamambal, hindi sa mismo, hindi ko panindukan, may ginagawa ng pagpangat meron sa overpricing. Pati siling nila sa importante, punta ni, kung kahit ang expiry sini, hindi mauyang ang ato ni Siriyang kwarta. Dari ka siling niya kung malapit ang expiration na siya, ang expiry niya, abi, ang baligyan ay dapat na sila mas barato. O, pero di ako man gapon ang presyo. Ipaglantaw nila diri that is overpriced kung hindi pa gusto ang specifications. Hindi gusto ang specs niya. Kaya nga, ang balak mo na dapat na ton is 12 to 24 months. Ang binakal na ton, lapit na lang niya mag-expire. Ang kung tinaubos si gamit o kung wala, naubos si gamit na gamit o kung wala, hindi naman sila makatabat sa kahapon. Si Secretary Francisco Duque na ginawa ng Senate investigation. Because hindi natin malipod manigar banwa. Kada po kami sa pondo sa mga na gobyerno halos depleted na. O basta nga to ni sa mga pondo, kanamo sa mga nagasakripisyo, kanamo sa mga nagaantos, kanamo sa mga nagaagwanta. Sa nga to ni sa mga sitwasyon, because of the COVID-19 pandemic, hindi natin gusto pamitan namon ni ang kalamidad nga gina-experience na kung may nagka-hingalit ang oportunidad. Dati sa kung may harapan ng dito ang ginapatag, hindi patag lang. Di ba? Kung may nagpatag sila, kaya panitaan na natin ang dokumento, i-presenta ang dokumento pag nakikita ang kamay niya ginatago. Kaya, kung naman nakalipod-lipod, kita kaya, hinakaroon baliskad siya. Captain Ernick, inasiling signature campaign of the President. That is anti-corruption. Dapat na malabain Balita na may mansyat ang korupsyon ang mga kamot nila. Kaya natin, nyo naman ini. Wala na itong bago. Dali nga, alin ka muna to, wala man itong may nakasuhan. Wala man itong may nakasuhan ng mga ginaangon to, alin sa Department of Tourism, alin sa Bureau of Corrections, alin sa Bureau of Customs, ng mga aligasyon sa korupsyon, yung mga napasama, wala nang yapon. Ba't gusto lang na to niya may baluan kung anong di ba nagkamaturan? Because kagutlay na sa sitwasyon na to niya sa mga eh. Sino man ang way nataan man, no? Sino man ang way nataan sa sitwasyon na to nga kung hospital sa kagutlay, magkita sa road. Puno ang mga hospital. Pagka puno na yung mga hospital before the COVID-19 pandemic, di ba? Bago siya po tagdaringge, gani. Ibang mga hospital, harang na lang sa ali. Hindi na ito gusto nga, ang mabilay na itong sitwasyon na ito, nilagay na sa mga ordinaryo, mga Pilipino.